Pulis na reresponde sa insidente ng pagnanakaw, patay sa aksidente. Naka-alerto Russell Simorio. Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang 29 anyos na si Police Corporal Mark Jason de Guzman matapos maaksidente sa Barangay Paldit, Sison, Pangasinan. Base sa investigasyon ng pulisya, sakay ng motorsiklo si de Guzman nang aksidenteng mabangga ang isang lalaking tumatawid sa kalsada. Sa lakas ng impact, tumilapon si de Guzman at nagtamo ng matinding sugat sa katawan. Ligtas naman ang pedestrian. Bali yung pedestrian po tatawid dun sa highway. Ngayon, yung si motor naman, yung rider na iintik papuntang northbound. Ngayon, yun, nagkakwas sila. Nabunggo na yung pedestrian. Posibleng hindi raw napansin ng pulis ang tumatawid na lalaki dahil madilim sa lugar. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, naka-duty ang biktima ng mangyari ang insidente. Papunta sana siya sa isang barangay para i-verify ang natanggap na report hinggil sa munay insidente ng pagnanakaw. At tayo nga po ay lubos na nalulungkot dahil nalagasan na naman po tayo ng isang talaga namang nagsisilbi ng tapat sa bayan. Paalala lamang po sa ating pong kasama ng mga frontliners kapag gumagamit po tayo ng ating sasakyan, lalong-lalo na ang motorsiklo, ay siguraduhin po natin na ugaliin nating mag-ingat. Nagdadalamhati ang pamilya ng biktima sa kanyang sinapit, pero bilib sila sa kanyang dedikasyon sa trabaho. Siyempre, napakasakit din ang mawala ng isang anak. Ang may naiwanan pa siya na maliliit na anak niya, 2, 4 years old, saka 1 year. Nakikiusap ang pulisya sa mga opisyal ng barangay na ayusin ang mga street light para maiwasan ang disgrasya. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amianan.